kung matalom nun. Okay. Di ata sa Karapagan Falls. Sino? Napagaling din. Ay boss, pangano boss? Di ata sa Karapagan niya operasyon clean up dire sa Karapagan or Mayahay Falls. Hamunit mo boss ha? Nakanabikil ka boss? Laban nito. Pantangin. Patay bro. Bye-bye. Okay. Jaga. Oh, ini po. Ibutang na boss. Iya na. Okay, operation clean up dire sa Mayahay Falls. May ako ba boss? There. Dapat yung mga una taron. Mag-change ta kay ito ha. May plastic. May plastic toasting. Okay, dami operation clean up dire sa Mayahay Falls. Dire sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Okay na, manood na ta. Okay. Let's go! Go, dahil eh!